وأصحابه أجمعين أما بعد والسلام عليكم ورحمة wabarakatuh. Mga dato na mga bayi at pumamak na gisagyang kaioras untong amala na buukura mapiyak iya pakam bebarat temuatan usagyang kaiyamatan us agawi gyang kaya kali limud tanu na kali limud iya upama kaya pagilay tanurun na sorupa na umat tagat tanu pangilaylayan narilay ako ni wari sulutang kali tanu ay mapetero ubay ni mga alaak kali limud tanu dinyo kapitero akan na pangilaylayan umat ka na upama mana kaya pagilay tanu inasurupaan o pangilaylayan upus na pangilaylayan o parat iya na matarima akak kali limud iya bapiya marapang na maring kalawanan lima nakagiyan dulu nusok pamamagayan wallah ada ayat yan tama salop pero mga orit panawallah nakagiyan kaya oras na pamakupakutan nasi tanong panam kapapantang iya ulan-ulan sagyang kaya ulan-ulan aramadon agyais ulan-ulan amiya pili nagumiya pindus naguinaraw si ikosapul agudua ulan-ulan nagugiay pa na sa ulan-ulan asik kilala awan taway mga tawa amangalay panaguntaman nagusip pa na kilala awan de pagundesundes ipagurim payanoy pararaban o uragat mga ulit panawalla yung kayamanan niyan nakapapantagan tanuro na ulan-ulan na iyang piyak ada bidawan ulan-ulan na iyang bebarakat ulan-ulan na iyang pamakasik kayamanan niyan na pagkaibarata na din nakigari abay ni lagi kayamanan niyan na mga ulan-ulan miyak kada-kada si ko mga tawa palan dungadarinan na bantakas siliran na akiram pairan ukulan na Ramadan ukuid na day siranon mirang nakati kami nirampay taro sa iyang kaya ulan-ulan Ramadan apong gugudin ako mga ulama apitero wallah ya ayuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun raisumya maratyaya na inipaliwat karkanu sukapus sa inyo kubulan Ramadan samandun sukini paliwat tanu kumya nga una naman giyong kaya bulan Ramadan na miyakat kalimumak kumangarong panatan na bakay barat sa madrasa at pengendeong kaniya ng ukaw yaguyag ka. Naman giyong kaya bulan Ramadan na ulan-ulan na iya syahrul rahma ulan-ulan na iya ulan-ulan alimu kumangat tawak abaya iyan sulimu wallah ulan-ulan na iya pengendeong kaniya ng wadaan demanaya imakaswa ka mga limu agi keto na mga tao arami gini na miyakat taling umakiran sebulan na Ramadan na dasirandum penamakas mga limo keto na mga tao amiyakat taling umakumangat turugan iran sebulan na Ramadan na dasirandum na mabadoy amapi paparangayan Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat pitro iyan innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq aw mataan yung Nabi ay nisurakan na akak ipanganduna ka na si ikaw kapiyaw paparangayan akong palitwa ko si ikaw kapiyaw dedebiyatan aw ayat pitro Nabi natigyan manain irhamu man fil ard irhamukum man fis sama aw pangaling gagaw niyo sungani na amapap padala makulog pa kay pangaling gagaw kano ungani na amapap padala kulang tunay maanaw to pagutang kasaranong kabiyadong buagagaw manginom dinariyat tira na itamo kalayagong palobaan aw na yun udinay tadaman na daan durangan tam miyakat taling umarakat tanwag yung kaya mula na Ramadan nag-youtube ka basa ko pumundong kanyan walaan gamanay makasla ka mga limo pumundong kanyan walaan gamanay mabalik ka mapiyay paparangayan laborong sa iyong kaya masa tanwa so mga tao na ayad na piyangon tarmiran naguyap piyangon taniran na sukya pakatumpuga umana na gusto na nga kupos sa manusia ayad na anta po manusia nang nangana iyan sa makuan iyan sa dunia na nangana iyan sa makuan iyan panasur o pagarin siyabot nangana iyan sa makuan iyan sa dunia nangana iyan sa makuan iyan panasur o pagarin tunay manaw to sorok ka narka kung pananaw ko nirong pagila tiga mata nga masawal ka kaya ko kumanamara nawa inatabi nagkukumani makauwis
kukumania mo muai, di ba? Nakatawan niyo, kukumania mo muai na mga malo na kanon pakasagod. Ayan, betul na kukumania mo muai, ya. Natalikan tano sa tutol. Nasututol na inupupulot tula, kaanat tula benar adi lenganan sain, dan na anat tiga bentaan adi mampakada. Inupupulot tula kasuka kuwaw na tuman na ayat po. Nah, niya kay isa na sokon so bedung agusur ya. Niya katoon siran sarot. Anak tigu riyahan niyaw na koron makailay. Tigu bedung mampanam niyaw na koron makailay. Niyaw na koron mabumakakat. Pagi ori siran di Indo bawa. Tigiran ayah kapian yan na sumuntas sa kukuman. Kakukumenta. Miluwa siran sa kukuman. Nakagiyo ko minabinabiran ay piluwa iran sa kukuman. Nagwira na maumas niya mong muwain. Amoon todo ko panggo niya. Anduduru. Natigira na iman tuwa mong muwain ako kumakamingga. Natigira mo nga master ako siya. Kada hindi nyo style na maranaw. Abo piya si dirun master natigira master ako. Miya nga kukuha ka nung mapia. Nakagiya ko makuha niya nagyong goto arot. Tiya kukuman niyan sira. Namimba ada sa timbang. Nakagiya ko makamba ada sa timbang. Na inupak yan nagyong goto arot. Napiya ka timbang yan na ibatuyin sa tumampar sa diwang sosopakon. Na ibatuyin sa tumampar sa kawanan sosopakon. Na ini karang yan na makiling sa tumampar sa diwang. Nakagiyo ko makiling sa tumampar sa diwang. Nakikaba niya sa tumampar sa kawan. Na ini karang yan asipman makiling sa tumampar sa kawan. Nakagiyo ko malo yan ng kikiling-kiling. Nakiba na kakabanabab ko man. Kada ba ta? Nakagiyo ko mati ya kikiling-kilingan yan. Nakagiyo sa bunga mo ay naginagin. Kamatang kami yan mga naroti eh. Ano man ya pikikuku mo kami ka na bang kad na ikiya. Natigiya mo mo ay pinubakan sa kukuman. Nakagiya ko pagawa siya natira na yung mata mo ay naguna niya gina na lambar. Natigiya mo mo ay awaraan din na kukuman na adnar yan. Nagiya tigi na miya lambu narakayo kukuman. Niya kuwa ba siya mampanatigiran so tatigiran na pagkalambu. Niya kalian siran. Rakiran na miya kuwa pa niya mo ay. Lagi daw kaya marana wahi. Atantog na kaya maanan yan na maka tantod na mapasang. Kagitiwi penderong wapi patawa na memori. Naman, pati yung kaya maanan yan na mga loksa. Yun na mga Arab na kaya kapasang iran na yun na Quran na kuwain ka sa baris na kubati iran na kapmuan na niraman. Kuwan sa baris. Nabakala na betul kaya kapasang amaranaway. Yun na akaratas na kuwain ka sa dawat. Nakubat dia iyan nakapmuadaan yan. Kuaikan sa dawat. Nakubat dia iyan nakapmuadaan yan. Ano man yun? Tuwa karambog na di sila di makasisina mo. Aba kasyang ka mau pakabineng ka. O di ba? Pura ya. Nah, ayat tama na kiaran renang sa kapas sa maranawain. Nasi ini aran sa sikiyo tuwa manok. Kapung masyakuan di mana ikap kebetian yan. At ginagi umanok ka na mag-isula. Na dunia dasana. Nasisakabu. O nabungkaros. Nabungkay niya at ginapupun ako banapin. Di nga di ka pagkataban. Miya nga kukuha ka no amapia. Nayang tama na kaya pagkapasangiranong natego nilang panakisasal sila. Yung tingin naman wakan napo ini udah digawat tao kilang ilat. Miya nga kukuha ka no amapia. Di ba? Upang man nakasitan o pag-usarak wag makapasang tanwa ina sobra. Nakatiyam ya kata yung marakat tanwa tiyak na yung kaya bulan na Ramadan na pangandon tanon yan walang demanay makaswatan o mga din. Naising ka ginawang ka. Ino mga day sa iyang kayam niya ngay ipus ang mga gawi isang kaya bulan na Ramadan. Niya kaswa ko mga day mga limo. Niya kaswa ko mga day mga linggagaw. Sembugang ka. Ay niya kaswa ko mga linggagaw. Na ayawin na kapas nga kanika pangaling gugo. Na igilaan niya kasapulo ni pakayaw na ayak ka nang di ka pa mamagal. Kaya kang pumampa kasakitan na tiyan na siringan ang na. Di ba?
Ay gira bagong loto so sadayo. Ayo tipet geron taat duru gede so sawaw niya. Kau pamakamakain no makaon, na di ka siyang kuigaan na ka, na di ka makasyo. Na di ka pendito taan-taaman na nadang ka din mapikiras hiringan na kaya niya natin duro yan. Nakagaya ko may pagayaw ka at tamay lang ilan. Naguminiraw ka ko at akay karitan, may tangkaw na ikiba pa ka. Namiyata ang mo iba pa yan, anapgoor, nakagaya ko mausog na tingin na isa, hindi taang. Namapita na di siya di imresi-resing sa siya. Iwan, inuit kakira na panganakan namin yan. Kailangan na makaswa ka mga nimo. Nayakap pa nga nimo kaon na igira kigaria presko. Igira miyakap miya-piya. Natabi ako makasanggi buwan. Nagtuon ko mga dato ay no di makapungali mo si misis yan. Kagiyas kanya ni miya kalala akikita. Di ba? Kagupuan din niya madiyan na. Asong yung sapadiyan. Oh, nabibilang niya panagiso. Piya masan niya nasib. Nagupuan niya na bati na bibumutan niya si misisiya. Niya kuha ka amapu. Di ba? Nadiniyam dito rong inisisiya. Ay kiriya sana nandibay-dibay dang ka. Yun na nasabi yun eh. Palinutan ng iman. Yun na napadiyan na aman. Ini po kasundin susiringan ka at dito na akapipipisa. Hari di pederon ta kami minosan. Kapipilaan sa kawiyagan. Miya kuha ka amapia. Tunganay kad na yakikita na kaniga kusirungan aso. Diba? Ano managi ako ito na mga tawa taman sa ginawa niya na diniyang panalipalituan. Diba? Habas tama nalig ito ka sa sana ka na ayaw maladi nga di paligituan naging kaya ginawa. Miya kaysa na ayaw na tiwalaya. Yung goto ko na tiwalaya nakagiaya kaya pakatupiran nakabaya ulok subai. Nagiging goto ada to na malo anarkiyan. Namanya pangaroman yan naging goto abubuit. Lagi ko mapangaroman yan naging goto abubuit. Na sidin ako kauyag-uyagiran. Namanya yang kaging goto abubuit ka ay abu na ipesideran ako dalis. Kapitasiran ako dalis. Namun disiram pananalitiran aku dalis. Nagumabisiram pan aku dalis. Nataman sa gitu ni keling-keling alitiran ako pipilagawi. Nagupipiraw lang. Na uman makabaya ini sisya na sumabisiran sa alitiran tigina. Naman misis, yung kaya ko dalis na nabay tamin siya. Anabay tamin ini natigimi siya nagumiging ka din nakatawa na kan dunia na kami kapirang ka din mariway. Buko na masala kaging gotwa ba ina sumiyong kainainan na gusya mainan. Anak kaya buwan na kami akan sudah sama. Naguti mo sa taman sa tunan yan nagunam din sa tantong yan na kaya pangada ni sumudo. Kaya nung malito po niya, siko soldo siya po lugaw, inabulpuli nyo naman ako dali, sa kamatan o di ka malala. Di ba? Na, kaya umay ng kaya may nagusina yan at tigina igaritan. Baka di pula ka na ikarama, tigina ka nakapula ka na kunin. Nakagi umatid na tungan ay lang napakasagon sila na tingin na ustungan na may kapangarumarakan na tungan ay nakikita. Kaya mo may pasili amin kung tandi ko yung bigo niya kapakatirpi amin na palayalin ko dalis. Nati ko pa gari agi yung moto aba ya dua kataw. Aba katiran dia yung nasabter o namin yan. Sa katiran na may yung kahon na final na makapagod si karumang. Natiga yung moto ayam ananian na dua tao. Asal pun sa ayam ananian ay kidio miki karomang kan ayam mo natigo ba ya pay na. Agi ako ana yung tibgayra no ayam ananian na udu. Natiga na sa udu na kay ni ko kini karomang. May ali yung moto ba ini sa ugin ko kini karomang yan. Agi ko mi sa ugin no na kumian si karomang yan. Nakagi ko makakanap yung kata ini bagin kaya ini siya uwiran ng naupaman na para katurugo. Lagi ako turo na naman sa mag-anak siwa na yung guta mga bati na dukat tao magayawa adat. Na inuwikiran ko kwarto adat na buo na masindo. Nakinuwa niran sa anditaran nabiyong ko sa niran sa unong. Nakagi ko kabungko sa niran sa unong. Ada mati na miya ka na maging buto ama. Mana pungapta niya na nawasya. Ay daw, natigin na miyan tayo ako bisa nag-iipan at tigin na kami taman ako. Nakagi ako manggudaw daw to.
Ada mati na biya ka masuk dua kata berarti kan aku gulung sira. Lagi bani sirang gilai seberapa sampai sadik. Kami akan libu-libu. Nakagi ako makao masirano. Napangingisi nira lagi yung boto berarti ira. Nakagi ako pangingisi nira na umani isi ira na masimbuli. Ana tinggi na mata na madidi ka pagkasimbuli. Nakagi ko mori-pori apa kayo sinatira na ito na iplino ka sa dunia. Tinggi na ito na abis kagi ko na pag-isir ka tapos ito na iplino ka sa dunia. Tinggi na iplino ka na gusto sa dunia na kodalis. Tinggi yung ito dua kataw. Aswa tinggi na iplino yan sa dunia na kodalis na yan pwede na ito polo. Nami anak siya ito. Nakagiyo ko nga na iran na abenturin, nakiyadaan na sa'yo malang, nakagiyo ka na sa'yo malang, namag-insyo mag-anap yung kakaswira ng mansulitan niya. Nakagiyo ko mga kaswiron, napiyakigirang ko yun yan. Nakagiyo ko makagiyon na dilundi pa mag-ipuni-puni ikaw man yan. Nadamati na miya kanaw siya kito. Nakagiyo ko makanaw, natiging ikaw man yan na ba akong niyatay. Tigi ka man yan na ba kapag niya tadi nga di pamamalo iya ginawa. Bahkan sa tigiri pag natakulino o kaakudanis. Sudah so kaya na ganyan na tigi na ipundi ni mato na ditan sudah sa kudanis. Miya nga kukuha ka no mapia. Diyo to ipetero na tanto na nakinuan. Nasusabod ko sabagi ko mga maranaw na diyo to istay niyan. Nagugiyo to ipaparangayan niyan. Namiyakatan mo magyong kaya bulan Ramadan. Nagpagandong kanyan walaan dumanaya imakaswa ka mga limo. Pagandong kanyan walaan dumanaya imakaswa ka mga limo tulaw. Irham turham. Pangalinggagaw ka kaang kami pangalingo. Naukabay atas sulimu wala na pangalingo ka. Kasuyang ko yung kaya bulan Ramadan na syahrul magfirah biaya ulanulan ayamaanan narina ulanulan arina ko mga tao at kabayairan surina Allah ulanulan aprinaan sumangat tao at kabayairan surina Allah ulanulan aparilaan semangat tahu ang mga tatawag nila. Sa kaurip pa na wala na ulan-ulan na iya kapririlay. Na upamakaad na din kay tulikiara Nagudin ayamaan na niya na misis wala ka. Nabundumas mapia na mga mbitira ikano. Ngayon o to, nabustagari ad na din kay mbitira na din kinay. So ayamaan na niya na mga galubog kasi isa lang. Naimantong na gatoong pa na Allahu Rabbi. Ayat na dipimbitira ina sumagari. Ayat na dipimbitira ina sutungudunisan. Ayat na dipimbitira ina sumbetaan. Niya nga kukuha ka no mapi. Nakatawa niya pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yadkhulul jannata qatir rahim. Ay di nagibakas sulit sa surga so tao apa nulak sa tunganay niya. Naimantong na Allahu Akbar. Berang-berang din. Ngayon to, nasabab sa ayad din asyarigan o tao na sulta mo kaya. Sabab sa ayad na asyarigan o tao na sukalat yan. Disiram pembibitiya. Nakatiyam yakataling umagi ang kaya bulan na Ramadan na ulan-ulan arila. Ulan-ulan akapririlay. Pengendoong kanyan romila. Namapang kaon dinag-iutuwan na sa layan raka. Kailangan kaon dinuto. O kabaya akas nila Allah subhanahu wa ta'ala. Kawaraan dunaya makna niya na isa kakaloy aya di makatutubala. Kadi din patutubo ya makatubala na sulapa di sa awalay ang sulapa di sa awalay, di ba? Aya bu di makatutubala na isa sa kaloy. Nasa kanubo ay makna niya nang binabat ay di makasusawala. Nakagidi ka nung di makasusawala. Na kailangan namin na makapririlay ka. Nung ngayon, no? So dunia nang ganat. Naling kakatawan, wanta ipag-gawnar ka. Sa kanyan mga di-gaw na o sky-gaw na. Katawan ka. Di ka rin katawan, ikapultahin ka o imanto. Uli na mapita. Uli na siko mga padagawin na kataling umakawang o kapatay.
Nakagiding ka katawan na kailangan na makaswaka rumila, makaswaka mamang ni sarila. Iya, itu na maranawa iya miaka lalala ipray. Kami kapi apakah bihun sa sabuna pray. Kagupun sila ni miaka siwala amager. Natiguga ka sa tao iya kena kaya na bunga pinan area kena nangga. Amay kakuha na budin tiwag. Nasa kanya panima kasih sana. Niya kuha ka amapi. Katawan ka saan siya monar ka no mga ngapin ay pagkakwa sa man abalas. Miya ako kuha ka no amapiya. Kuha nun dinagir ka na no mga luks. Sorry ba to? Amya ka pasang sila ni kapumadian. Nagukap paliili, nagukap panaanas. Adi gitu na tamang paniman to na adong puna mga tao adong kira na madasukap paliili, nagusukap panaanas. Nagusukap pumadian, di ba? Ay gira palakaw ka, nagupunom yan na nagatak, nauba ka na nakaw ka, kaiyanan ka. Miya nga kukuha ka ng mamapi. Ando miya to nakita ba miya batiyaw na lumalakaw ka na ba na nagtakan na kuyanan ka. Nagira-gadi indigang na tigun sa pira ka na ayaw na mapiap tigun sa pira naging muto arinol. Di ba? Nagpumasakuron mamot yun na ino mga dayuto. Ang ito na adna kasap tigun roo. Nayat yung una pira. Na inuuno to ka para kung ipaghuya pira. Na tiga ka na ando man ito tompo ko na plastic ko to. Nagupuan sa kano na bagong kasal kayo na di kayo pwedeng magwalis. Kagupayo pasyon sa untong yun. Basta ko na sa kano nagupungan ng mga katupi na di ganun ko pa kaya mamayo pa. Sa mga pamalian na yung mga loks. Na di ganun ko na pagkakipagis sa lawasay. Ini sobra. Nadi ka pinagkapakay baka pala nakawali yung maatrak na asang ka. Naukapali ikaw na namarag ng mapiya. Tinggal bida-bida ka pinagkapali ka kumagawin. Niyakuha ka ang mapiya. Nakuha nun din na. Kagupo lagi na era kakaon. Namawatan din na wala na iban niya nung kayo. O pa man, napadawa na nakasuka ba ya Allah. Gitu ba kabasa ko, di maranaw na tanto din namin yan ubra. Katanto din na kumapas. Huwag katingin di po yung sasulda walay ka na putan. Allahu Rabbi. Naubang katingin na kaya tas muskit ada taurun. Sigur na anak kiri siya. Ati sa ulat mo, udah matay ka mo udah mari siya walay niya. Kawan na puto sa dunia ini. Tadi gabung duk mana makaraw ubatay lista. Atutan ng tao piraraw di matay ka putay ka. Kaya mana parati koron naging kaya matiti mo si inatagi si ukada to Allah. Namaga to sa ragun naging kaya matiti mo si inaway pa out. Di ba? Doon na lamber. Kapigilay na kadun na ito na iniba na imanto na benum bisa sa mga tao na palayat tapo yamur. Kaya mana pero na tapo yamur naging utama uga din yan di mapagigil si ikul niya. Pagilay kay mato yang akang kang doon na putay din. Nanti wario putay yung kotwa pangulus lugo kabubung berian na ayam nariska. Ambur-amburang na dunia porkasa kita. Nadiyo po ang kahibatitis, nadiyo po ang kaadiabitis, nadiyo po ang kaamaninitis, kadiganian titis na miyakuha kaamapi. O diba? Kailangan nakigarin na makapanamar ka na kumakapanagundamang ka. Ayun ka rin ang katawan na ikapagawa ka sa isa diyang kayaw niya. Na kasuyang ko, diyang kayaw lanulan aramadan na ulanulan na ihayang ananian na. Rila, ulanulan apurendong kanyan rumila. Nagulanulan na iya pun biyatan yan sumanusia. As-sawmu junnatu. Supaya makna niyan na Ramadan suka puasa na rending. Suka puasa na rending. Anda kanian perendinga. Anda kanian perendinga. Anna sawma yudafi'ul insanu bi fi'li dunub. Su Ramadan na palinding niyan sa manusia. Pagirna niyan sa manusia si ikuri kang gilabag si iku mga dusya.
Naising ka ginawa nga. Hey ginawa ko mga day giyong kaya puasa kan miyalinding ako niyan ko kang galabak sa marata. Miyalinding ako niyan ko kaya maana niyan nakasuruyan. Miyalinding ako niyan ko kap marites. Miyalinding ako niyan ko kap pamaganta. Miyalinding ako niyan ko kap katolik, kapakasig, madungke, mariit, makatipo. Tungod minsan bepiyang katutong ka malagi-lagi siya baw. Diba? Kaya ginawa ko, di mga day apwasakan, bako niya na maana niya na miyalinding. Adi gitu na paparangayan kay niya din kalimi pagawa. Ada pa na makaumaagin ka na COVID-19 na pembetuan ng mga sarwang. Na adun na sakit saranaw. Ada ubamiyat ka una vaksin, awar kay vaksin na madal ka sakit kauto. Makanya ngaran mo tua virus na soroyan virus. Nah dulu yan juga kena vaksin, ni vaksin rekana kuder ka soroyan ka. Akaro patakay mudul, akasasarisa kay mudul. Diba? Namanya karger-genanan bulungan. Nauding kanan bebay kulay pagaray kulay pagawaan. Anamat sa anak kamarin kamakawas. Nabawa orang pero bupu na katang isagina na soroyan. Naso mama, nasa katawa soroyan na mama, na mas mapasa nga disusapo do asoroyan na bubay. Abo betul mga lok sa sompata di, ti uba matagalang-alang. Di ba? Nakatawan ka bastahan na sifat ka soroyan, makatolik madunggi, makatipo. Aw nadigaga pa kaya sa surga. Kaya pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata namam. Ay di nakibekas ulit sa surga. So tao asuruyan, tao amakatolik, tao amakatipo. Natamang pan nakaptipuan niya na si ko salakauro. Nayan na pagumpitan niya na suwalwa. Ya Allah, nagbaang kamulati kabinuto. Diba? Ayan na pagumpitan niya pananaswala. Apikig ba yan naman tinga buto yung buto asiringan niya. Niya kuha ka amapi. Inungo to di mapumanganisi ko Allah. Ya Allah, nabaluyang kau nalimu amulatik kabinong to. Naulugi akong kasamulatik kab. Kaya nagtao kau lugi kasamulatik kab. Baga ang kamapsa. Adi itu namanya katipo-tipo-tipo kayo ini. Kayang kadang susugit na siringan na kayo ini. Kagupo na kadang namiyay ilay sidaan niyo to. Amiyang kapalungad rin sa 4,000. Nadin naman mo ituruki karaw mangga. Nadin di ka pa kung may karaw mangga na hindi pa teron na potak ng potak. Berakan-berakan mupuna mairan di kung kami kawasagi mo talong dari sa 4,000. Mata ka kiyo pa ako sa benengka. Napundali lang niya pansi karomanya. Digi karomanya na bibari Peter o Allah walil mauludi alaihi rizkuhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ay, ako di imbabawata mga ina. Supaya makna niyan na pagperkiran, pagkakansiran, nagupakapenditar magkasirat, pagkapenditar sirat. Nantaway pagkakansiran, nagupakapenditar kirat. Ay, sekanwa mga dat, imanto na pagkakan ako mo, papenditar na ako mo, bagwaro mo di may kuha. Na benar no tububay kulay, asigaro mang kay pagupar ka, gupakapenditar ka. Ugayin na pendi itang bumakawit ka, kanay kakaba. Pagawid na kasi karo mang kaakambi. Napigiluran kaon sororan na karabaw kaan mapsa. Paka pumasal ka sa long dress, si karo mang ka. Si karo mang ka na dispatcher sa padi. Aw man sa tima na pasayro narki anong naguna di. Nawaya ko ba pasayro na ko sa longan. Na 5 ka taon di sawat. Tapos ka din paka pumutanga si karo mang ka. Sa ulan na di keturin si karo mang. Diba? Miang ako kuha kanwa kaya mapya. Miang ako kuha kanwa mapya. Iya bulan na Ramadan. Nagkalinding kaniya na sa ikuning kadikam galabot saya maanan niyan na dusa. Wa yadfa'u as-sawma lis-sa'imin 'ala al-muharramat. Nagkalinding kaniyang pan sa ikwaya maanan niyan na mga haram. Kalindingan niya ng mga haram. Pakapuas sa nakatiyan na ka. Ngunag ka kuman na gunag kami no.
Baka ginaganakat pa na mamamakin ng isot tangilang kasi ko di dapat at pumamakin na ganyan. Baka ginaganakat pa na mga bawabawan sungirong ka. Baka ginaganakat pa na mga iniyan sumatangka ko di dapat tayo maanan yan na pangilaylayin. Naguguan na ka pa na si ikupos sa ukas sudah dapat tayo maanan yan na lirong pumulaan. So Allah na ayapit pero yan. Walakad dara'na li jahannama kafiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adanun la yasma'una biha. Sabnarati ko Allah bagian unar ka jahannam so kada kalam ko mga jin na mga manusia. Ang tawaw to yung mo to bagian unar ka jahannam kada kalam ko mga jin na mga manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Au sisikiran ko na tigo Allah yung kutwa mga puso ada saring-saringan. Sisikiran na yung kutwa mga puso ang mga pipya. La yafqahuna biha au na dairang prasasa. Dairang gede-gedean. Dairang makna niyan na pamimikiranan. Dairang na kumpas na sarasa. Dairang na bato na shining. So ay makna niyan na mga puso yan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Au sisikiran panasukay lain na daerah na ayamaknan yan na pangilaylay. Daerah na ilay na siko Quran. Daerah na ilay na siko ayamaknan yan na nganinsan. Adapat na ayamaknan yan na pangilayanon. Walahum adanun la yasma'una biha. Au sisikiran panagiyong kutwa kanag. Na daerah pamamaktinagan siko ayamaknan yan na mga diwan. Daerah pamamaktinagan siko kapumbati asiko Quran. Daerah pamamaktinagan siko nganin-nganin ayamaknan yan na dapat na pamamaktinagan. Hayuti pagdaroon ta at tangilang kamakkanal na namatang kamakaylay. Nabunari at bigilan mamuti ko mga loks. Kanubunuos sa daw mamiraon sa tila ang iyong masapat tula. May kaayamanan yan na di ka magiyakin. Na di kaayamanan yan na managuntaman. Namadak ka na supreme bar. Nasambus sang narigid na darsang dadayunan. Ayaman nakapugin tao sa dunia ini na pangunutan na sulaya na malubog pundaraan. Kaibari na sukur na sukatatam kairon. Katumagantang na sukarat na mindong supulayagan. Nabaan at tao masandaga awalitang mabarasa. Nabana mas nabalaw awin makan derasag. Kasalim sa inang barot tao na ayan ng palabuan. Gunap piya maruraw na ayang kabarantan. Ina, kasuyang ko. Yung kayamanan yan na bulan Ramadan. Kalinding kalian sa ikwayamanan yan na mga haram. Kalinding kalian sa ikwayamanan yan na mga haram. Na ising ka ginawang ka. Hey, ginawa ko. Ino mga day, suramaganakan. Supuasa ko. Bako niya na mga day, miyarinding sa ikwayamanan yan na mga haram. Bako niya na mga day, miyarinding sa ikwayamanan yan na piyamakasisnay. Ay nisa para Allah subhanahu wa ta'ala. Nasambagag ka ayamanan yan na sikreto. Di ka kami din ang betero ka. At iyo pa man, pumanutun na karakan na sumadug ko. Yan kuha ka amapi. Di ba? Na masambag kayamanan yan na sikreto. Naupama kayamanan yan na bangkap pa na dawin pagawas sudah patay pagawa ka. Na pagawaan na ka sumatatan kadadaway kay pagawa ka niyan. Naudin kapagawaan na nagagasan kanya. So Allah na ayapit pero yan. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mataan natin ko Allah kadikudong pagalinan subtado mga pagtaw. Taman sa disiran imalin si iku mga ginawairan. Dinggari maali na ginawang ka. Udin ka ali na ginawang ka. Kabap piayak pa na magawmar ka ulama. Napuluan gibo mga ulama. Nauding kabuli na aginawang ka na dinggari maali na aginawang ka. Wa yudafi'u as-sawma lis-sa'imina ila an-nar jahannam. Nagugiripan na ayamanan niyan na puasa. Nagkelinding yan na suayamanan niyan na berapuasa si ikwapoy si ikunaraka jahannam. Nakakagelindingan yan nakakwapoy ikunaraka jahannam. Na mabaloy suayamanan niyan na puasang ka. Mabaloy suaya mana niya na puasang ka para busiku Allah. Mabaloy suaya mana niya na puasang ka apisugu sama piana pisa para samarata. Kenapa puasa hari ini at tagamanikasa? Asara di bagat tigira suktian. Nak kanabang kadipakat tigira sumari ka.
asara di makat tigra sutian nak nabung kadi pakat tigra so pangilaya naka asara di makat tigra sutian nak nabung kaya maanan yan dari pakat tigra so pamamakin ganaka naupama kagian na era kakao na yuti betero no kibasaw na abong dinamini tambo na daw nami tambo lala ingaran tasos sana na detak kurang kaniya nakabarunerang kapot takila sa kasas rampongnya sumasana kasaya maanan yan nagwagas sa balas amya sara say kamagungus nasabab ko diya maanan yan nakambubarabak ka na uginawa ading kakapatan kalim kagmasi ko puso ka naggedain sa baliag lingkot wak kaya rasa-rasaing kamagungus nagukya patay kakawaw kasumas sana sulok kasas sabab pada suuminian au natak kini bakara pa akaran tagubihin so Allah na ayapit ru'yan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin ay damanati Allah ay nisubukan si iko mga urip panakan si iko mga manusia inunta na suus at nakoy na atigo Allah at tapapay siyan mbabayrantang siyan tuturabus siyan mbabarabakan siyan kakalingkag siyan amakay ibaratas so kau yugiran sa sapo na akayo asubus-subakaw niyan nagkesana anak abulong kumanga wilakal nasok kayo niyan na nagkerendan nasusapak niyan na nagkelindungan nasurao niyan na nagkesirungan nasuungan niyan na pengarabasan sa kamampiran naman sulang-ulangan upot pulinataw ko dunia na para palaya din na matatawan-tawan inuntabusi ko mga tao apo punisakay aw nasupo punisakay na buta inuntabusok kaya pulatik ko anong uknan aw nasok ka na nalopapak ka amay kadingin naming babilisok panamar nagusok panabuntaman naguswaya maananian na kambabarabak ka na upuso abo piyap panagal sa lanaap pumukak sa dilaman na di mapagkaling-kaling bunang panalong tanana pumang pagusap pamalang na di mapagbabaraba nagyanan iti ay maanan yan na daas-saning-saning yan ay pagadabas ikaw Allah subhanahu wa ta'ala nagudaas-saning-saning yan na koneksyon sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala wa anna as-sawma yudafi'u lis-sa'imina ala al-israf nagugigil pa na ay maanan yan na kapusa nagkarindig yan sa manusia sa ikaw ay maanan yan na kapag-israf kelindingan yan si ikwaya maanan yan nakapag-isa. Na imanto na gatoon na aya maanan yan na mga tao. Ayuti pateroon taararaot taniya na alo niya. Ina nagtawa palakya. Moso. Surayak kabag na takamanaon. Berang-berang din. Ay gira amyaw maswiter tangkas na berang-berang din na ipag-iya sayan. Ipapakakasyan. Sa iko kapagat taring umawaya maanan niya nakapitang kasyan. Kabadumboy sa aliti peteroon tadi kelangitan sa tibuliran. Milo no naing, napalamano naing. Adi itu na mata. Habis tawang ko ni kaum Ramadan na ina tumiugun sumilo. Nataman ko mga maranaw na putugun siram. Diba? Napansin niyo? Iya apa ganing sa Ramadan na ditanong kami sa masjid. Ayu timbul sa tawa malatap na disirang di marisirisi na ewidudakan nakadukan sa Ramadan na maludun nakaramigan sa Ramadan na may purpose ang ito ang ipatero no gibasaon apaganay na pumapagsit tagunan na itangat amayat tira nakapakat na nakalakupan tumuda at tagunin adi kau mau yang mana nih na itu tangkas na berang-berangan na pre para durun na makakangga busa santay mana saging na miya usuku di ba nakada kalang saging bortuwa tangan ng kanan na ayaw mana niya na ipunabur na inuwari utong yung bortuwa ayaw mana niya na katawa na ka adinirong bugukan na inumitang maging ka adi sa yutu abang kadang ini lebur namanya Islam abang dia kafir wallah beri yaqdir wallah wa kulu washrabu wa la tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin kang kanu naguinom kanu naguubah kanu pamagilang
kagimat anak aswalla na di yang pagkababayaan sa mga tao ang makna niyan na mga tao daan mga papasang ikapamagila na imanto na Allahu Rabbi miya kada-kada-kalap kailangan panganangkan pagiyayad na paratiyaw na maranawain na upama ka mo maswityo tangkas ranang uniyan dinugyo ka naging buto sa paksa table kapansin na nga mamuigirap ko aduh balad na upama pa nakaanan na busa kilin na pagkapantakan niya ng budin naawid doon na akal na din ka manari ka tao kasobra pa na sa pangulungin sa lasa. Diba? Tapangin ka man, napaka-usug-usug-usug-usug ka. Na mausug-usug-usug ka. Na di ka pa makapsibuyan sa mag-grade. Hindi, no? Di ka pa ngaro, kapiliw. Di ko ni pagkasoy, kami sobra. Kami ako masabakaran ka. Katantong ako na, tiyanak ka. Kami akakang kasali malapis sa brin. Na kuminang kapan sa talo ka ba, so abroad salad. Mata. Di sobra. O pamakakuha na sobrapan sa pulta. Uy, miyakuha ka kaya mapia. Ubay kulay, pagari kulay. Yun ang kapakayo bayamanan niya na bang kapagila nga so panganangkan. Upama ka bang kadama na surinto nang. Naayawi doon na akalira tanto ka amya usug. Napakalalala kay toro. Nagitip ka sa bapan sa ira ko na kulang busing ka. Ngayon, no, nakikita tanto ka ko. Nadigad, tanto ka mo usog, nadigad yung kagda mo baka ko. Hindi ka mamupaganaw. Ayad na kapaganaw ka na kasinubangan. Diba? Na. Katawan niya yung kaya mula na Ramadan. Na isama na ayaw makna niya na antap saya. Na antanwak imagdam. Sumagagdam o mga pobre. Guni kuda sa bulan na Ramadan. Iya bulan Ramadan na sugya pakatalinguman niya katano na pobre, kawasa mga wasa, pipirakan, tatamukan, lagi-lagi niya pakaw mo na bulan Ramadan, langon tang niya baka ginakang kuman na guminom. Niya kau masuk bulan Ramadan na pagkigdam rakas sumagagdam o mga pobre, pagkigdam rakas sumagagdam kaya makna niya nakapipiloan sa kauyagan ay sa kuda subulan Ramadan na matoon ay kita na pagumber na ipagutu na matoon na suyutu aw na pelubaang maneng gabi nagyuto din na imang gudaw na ako pagkagiling-giling mong mga gawi asaka nagwani kuda subulan Ramadan na always full ayamaan niyan na pisumbo na ka na imanto na miyagdam ka sumagagadam ko ayamaan niyan na mga pobre imanto na miyagdam ka sumagagadam ko mga miskin na hey uri panaw Allah o pamana din kasiran din na ayamaan niyan na ikapadi hingkag din na ikapadi siya maka ang sina ka agatoong panayamaan niyan na mga tao asak kaniyan nararaot kaniyan anong yan nasyama yan na mataan na galing pusa na ayaw uligin di pusa na ayamaan yan na timos kung kasapan siyama yan na ayaw ukibatan yan kupuasan yan na ayamaan yan na nasa kanyan na ayamaan yan na randiran yan na sasaro na yan na diyan yan pinayamaan yan na linyas yama yan na usina yan dan yan pinalinyas supagarin yan dan yan pinalinyas itinadiyan minsan sabab sa ayamaan yan na miyadas winang ka kami ada sukaw ng kau makwaswanta panami ada susinganin si iyo to punot sa ayap yang unota na sokyan dek kalumuwag kau makwaswanta panami ada susingayo kami yesu napas na makalabaw milon to na badun sa labi-labi din yang kakapanu aw kami raw din pete ay wada salulot sa kamay to yan sabab sana nagyutu kailangan rakat nano ayamaan niyan na makapaginungkat tanong nagumaka pa ni siya kay tanong, nagumaka panahon tamang tanong. Kaya man akap pumakat tanong sa giyang kaya mga ginawat tanong. Nayapintiro ko Allah, wadakir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. Pamakatan mo ka ati ko Allah, kamataan na asuka pamakatan mo na pakang gaya gunasan ko miya marat kaya na pamakatan mo tanong ay mga ginawat tanong.
Kalau na usu kalipat na ubah katadam au na usur paropa na ubah kalimugawi na usur tumatang kiri na ubah makas rampang misabab pasaladangko yun isaya maananian na sabab kailangan na sakat tanunalitan doon perempuan panamar na ubah na buntaman kamakawanan susunang umat taot-taot ko na namalibunas walang na umat taot ko na tending o pamabantag kaikayaran sa sura na kusruga o padinan at tawaramang karanong sububaya po dunia kakasing kautuan na pamakotan suma na kapalapang kamarinaw at pamulus ruga kababagong barian aw kabaamayara tira na kasruga na daop parawaring berada asrot taiman madagka pa na sa kapa na nadaang kau na bagal manarika po tamo ka na panarisidang kau kasaliran niya na ipit turapis ng mga mag-aambuk kumalas o sayman to inaulayin dugisang kadabudat na damog aw na maribunan sa bantayan na kausundumos sa rulay kulog pada mabarangkas na madasa paraaba na siya yung kanungian kada at kabaywat to abali-baling sa baya da mana anak mga na abali pangindalagan sa dinsay ng brotaw na ayarin ng kalabuhan gunap yung mararaw na ayak kabarantanan kasukaran da mamalaading panaguntamanan na mawatan sa lipat at ibang kamiting Sirabaw, sama na nabun dunia kata sakya pamanagan yung silpos waraku aw na ano man apa na naroon ng mga lokos marata at tigilan so kibulugol ka kadaran ng taon tumus matatang kaakyatang katangkaan na amararang puno taon na inong kapasumbatan tanabu ko mga padaurasan na mga pada mga masa ubadin Amiyat daw akan siya da kanurong kasanangi na makanggikan warila na gumaap kaya budaw kanang biisat tila na budaw kapaawingi na sukad ng tanwarang bula alamin kasi kumanusia sudar pa o kalipat na naguso kapagkalibat wadong paman ay maanan yan na amiyat daw akan siya kaya sanangang kanuron at tarimaani wa punutos ikwallah at taufiq pagkadulong kurkan usus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.